Ay. Ang ako silingan nga gwapa eh. Hindi. Ako na akong kay ulargar makugbalik sa nusiya. Main lang na ako'y mabilin diri nga balik-balik ko na ako, edukasyon ako. Uy, ano na magkadiri? Ay, sapa. Parang doon diri. Huwag labot ang kameraman. Ay, sapa. Pagbiling ko ng mantika, ikaw may bahala nga mahimong bata. What? Uy! Masa yung mantika? Ay, kibaw na ka. Ay, basta. Mauna na. Oh my God! Ita niya akong asawa yun. Magtunog lubi. Permin lang ko niyang tunuan. Di siya magigisado. Kaya kuno, mahaging mantika. Papuakon kong lubi. Ay, puwak na lubi. Ngayon ba na sa dita kasaka. Huwag yung lubi diri. Sus, paita niya bayhana. Pinigis dambing. Sige, pamuak kong lubi. Mga banggan, mga lubi ng taga ko. Atok mo pat mantika. May mahal mo kayo. At kung babaw, bisingay ka na ang lubi dito. Paita ni. Yung asawa eh. Dali uy! Sige na! Saan man nag-uyog-uyog ng babaw? Wala magtiyog na sa kong asawa? Animals! Day! Day, Bing! Day, Bing! Bing! Ako ba na? Nagusara mo niya. Di man ka! Nangita kong lubi, kay magtunong man ka ha? Aw! Ayaw na lang pagtunaw kay... Iya naman kung gitagaan og mantika! Hindi ka. Kamu na lay bahala kung mahimong bata. Ulargar ang nusilan. Day, Bing! Bing! Ay! Ako ba na? Nag-usap mo nga dya! Nag-usap mo dya! Ikaw di man ka! Luto ko nangita kong lubi, kay magtunong man ka ha? Aw! Di na lang magtunaw kay... Nanaman ko'y mantika! Ano yung mantika? Ano saan mantika? Action! Day, Bing! Ako ba na? Nag-usap mo din ha? Ikaw din man ka! Nangita ko lubi, pero tuno sa itong iwan mo magtuno, ta? Nangita ko mantika. Oh. Hey. Sige, rolling! Action! Bibi! Nag-usap ang ganda! Ikaw nag-unsa man ka din na! Nangita kong lubi, kaya magtuno man ka ha? Aw! Ayaw lang pagtuno! Kay nana ko'y mantika! Magprito na lang ta! Usan mantika? Ah, mulargar kong nusilan. Ako siyang gibinlan. Saan mo ito, di mo makurog. Action. Day, Bing!